welcome back again to my YouTube channel na Longga G. 1, 2, 3, go! So today's video mga kailongga, kita magluto or kita ano ba yung Tagalog yung magluto? Hoy, Inday, ano yung Tagalog yung magluto? Ay, magluto daw. O sige, kita ay magluto ng kabayo. Oh, kabayo. Yung kabayo, nakita nyo yung malaking kabayo doon? Sa farm, sa bukid. Yun yung ating lulutuin ngayon. So, sino yung nakakatikim? Nakatikim pala. Ayun, nakatikim. Kasi ako, ewan ko kung first time ko ba ito, kung second time na ba. Kasi nung malit ako, nakatikim ako nito siguro. Siguro lang, no, mga kailongga. So, ayan, tayo ay magluluto ng kabayo. So, ayan mga kailongga ha. Ito is nilalaga. Yan, atin isasalin dito kasi aadabuhin natin mamaya. Yan, kumukulo-kulo na no. Yan, ilagay natin dyan mga kailongga kasi atin po yan ngayon. Mamaya i-chop-chop. Yun, yung i-chop. Para magliit-liit siya. Para atin aadabuhin mamaya. Yun. Mga kailongga, atin na po siyang i-chop-chop. Liit-liitin po natin siya. Yan, para sa adobo natin mamaya. So, ayan mga kailongga ha. Tapos na po natin siyang i-chop-chop. Yung slice-slice po natin ng maliit para sa adobo mamaya. Ito na po yung itsura niya kasi na-chop-chop na. Ito yung hindi na-chop kasi buong-buo pa. Next po natin is sibuyas and luya. Yan, i-chop-chop din po natin. O, slice-slice ng maliliit mga kailongga ha. Yan. Ready na tayo. Kailongga, tayo na po ay magluluto ng kabayo. Ayan, mantika. Kailangan natin ng mantika. Ayan, oh. Ilagay po natin dito sa ating kawali. Ayan. Ang ganda ng mantika, no? And, natin na po na siyang igisa. Igisa na po natin itong dalawang recipe ito. Ayan. Next po natin itong luya. Ayan. Next, ilunod na natin itong ating kabayo. Ayan. Sumasarap na. So, ayan, after natin itakpan muna natin, i-braise natin siya ng ilang minuto. Kailangan nating maghiwa. Ano ba tawag nito? Ano bang tawag nito? Yung niyog, atin po siyang i-chop. I-chop ba yun? Wala kasi ako interpreted dito mga yun wala kasi yung banana ko. Kaya ako lang dito. Yung kailangan natin siyang i-bukon. Ganun. Kailangan natin siyang ganun, ha? Mano to? Ay, nako, masyado na. Ayan.
Mahirap naman ito mga kailongga. No? So yan mga kailongga. Ito na siya. After ng mahaba-habang proseso, ito na talaga. No? Ayan. Galing yan. Kailangan natin siyang book on. Yung parang ibubuka. Ano ba tawag sa Tagalog yung ibuka? Ibang buka na yung iniisip niyo, ha? Ganyan, no? Ganyan. Ganyan. Yan. Oh, ang daming tubig. Yan. Ganyan lang yan. Tapos, yun. Ang ganda ng sulod. Meron siyang kulin sa logo ito. Yun. Atin na siyang ikudkod. So, yan mga kailongga, kailangan na po natin siyang ikudkod. Ikudkod dito. Sandali lang. Yan, ito yung kudkuran namin. Ayan. Kailangan po natin siya ikudkod dito para magawa po siyang gata. Mga kailangga, tapos na po natin siyang kudkurin. At talaga yung sura niya, naging gata na. Kailangga, lagyan na po natin siya ng tuyo. Ito na po yung sura niya. Kailangan na po natin siyang lagyan ng tuyo. Yan, tuyo na po natin ang next. Tuyo. Ba't ang liit ng tubod? So, yan ito yung tuyo. Silver swan. Yan. Para sa adobo. So, ayan mga kailongga, na atin na po siyang napuga. Yung napiga. Napiga. Ayun. Lagay na po natin ito dito sa ating adobong kabayo. Yan. So, ito na yung mga paminta at saka magic sarap. Lagyan po natin siya para naman may lasa. Ano? Yan. Ito, ilagyan natin yan. Tapos, ito, pamintang duro. Yan. Yan, tapos atin po siyang lugayin. Yan. Takpan po natin. Yan. And then, wait tayo na maluto. Wait tayo ng ilang minuto. Ang ilang minuto mga kailongga, ihintayin natin ha para maluto siya. So ayan mga kailongga, luto na po ang ating kabayo after 1 hour. Oh, 1 hour talaga yung hinintay ko dito mga kailongga. Para naman maluto talaga. Sarap siya oh. Wow, sarap. Ewan ko lang ang lasa nito kung sarap pa ba. Siyempre sarap din. Ipatikim natin sa ating mga kasama dito sa bahay kung ano nga ba ang lasa nito. Kung 100% okay ba? O lasang kabayo pa din ba? O amoy kabayo pa din ba? Siguro, amoy kabayo kasi naamoy ko yung kabayo. Kumuha tayo ng kaunti tapos ipatikim natin doon sa kanila. Ewan ko lang kung anong lasa. Yan, eto na. Siyempre, hindi muna ako titikim. Sila muna patikimin ko. Ayan na, ipatikim na natin sa kanila kung ano ang lasa nito. Uunahin natin si Motherhood. Excuse me, Inday. Ayan, Motherhood. Uy! Itong Motherhood. Anong lasa nito? Ayan. Patikim natin sa kanya. Anong lasa ng kabayo. Yung emotional ha? Yung masarap. Sige natin. Masarap yan. Don't miss all new adventures with the Bubble Guppies.
No, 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 no. Ano yan? Dapat makahangkan. Kahang? Kaya? O, eto. Next natin si Inday. Tingnan natin kung anong itsura nito. Ano nga ba yung lasa? Lasa? Lasang kabayo din ba? Amoy kabayo din ba? Yan, patikin natin. Sino ba gagawin to? Yung totoong emosyon, ha? Yung totoong emosyon. Okay siya? Baho yung galing. Baho yung galing. Baho yung galing. Tagalog. Okay siya, pero masarap, mabaho daw. Amoy kabayo. Oy, patikin din natin ito. Patikin din natin ito. Oy, patikin din natin ito. Anak ko, syempre yung anak ko, hindi yung mahuli sa lahat. Wala kasi yung banana ko dito, mga kailongga. Kaya ito, patikin din natin sa kanya. Oh, meron pa yung isa doon. Bawal ka dito, hubad ka. Oh, dali. Sige, patikim natin kung gaano nga ba ito kasarap. Sige, yung totoong emosyon, ha? Yung totoong emosyon. So, ayan, bagong dating ating banana, ipatikim natin ito, ang aking kabayong adobo, kung masarap nga ba. Ayan, totoong emosyon dapat, ha? Totoong emosyon. Layo man lagi surata yung dito pala na surata. Anong lasa banana? Oh, okay man pero daw kabayo lasa na. Ito lang nagtatapos ang ating vlog sa ating kabayo, adobong kabayo na may ginataan. Yan, so don't forget to subscribe and click the notification bell button para sa para lagi po kayong updated sa anumang video kong i-upload every day, every for every month. Bye-bye!